Hi guys! Kamusta kayong lahat? At welcome pa rin po sa Ate Tem's Vlog. Ngayon guys, ako ay magtutrim ng aking mga munting halaman at gusto ko po i-share sa inyo mamaya yung aking binili dati na na mukara, kung paano ko siya inalagaan at naging maganda na ulit siya. Kasi kapag kakala ko mamamatay siya, mura lang naman yung pagkabili ko dati, kaya gusto ko i-share sa inyo mamaya. Yun, tayo ngayon, samahan niyo muna ako sa aking pag-trim ng aking halaman dito sa harap lang ng bahay. Few inches later. Ayan guys, tapos na ako mag gupit ng mga damo. Interim po na sila. Pata yung ibang halaman. Sure guys, mga halaman ko. Liit lang naman yan. Ayan, pinantrim po na siya. Guys, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyong mukara ko. Ayan. Ito yung kapatid niya. Ito yung isa guys, di ko na matatanggal kasi nakakapit na siya. May dalawa na pala yung ugat niya. Yung yan ay yung violet na mukara na kagaya nito. Violet lang siya ang kulay. Yan guys, dun sa mga nag-aalala yung may mga alagang orchids. Kasi yung isa talaga dati, malaki na siya. Dito malaki na siya, pero wala pa rin siyang ugat. Tapos ito maliit lang talaga siya, hindi siya lumalaki. Kaya nung tinanggal ko yung isa dito, yung dito tinanggal ko, yung nakakapit nga dun sa kahoy. Kaya lumaki na yung maliit dito. At saka kaya ko rin siya pinutol yung isa dito dati kasi nga malaki na siya, ang tagal-tagal na hindi pa rin siya nagkakaroon ng sarili niyang ugat. Kaya nung ginupit pinutol ko siya. Tapos nilagay ko doon sa kahoy. Doon mga 2 weeks lang nagkaroon na siya ng kayang sariling ugat. Akala ko nga isa pa lang yung ugat niya. Eh dalawa na pala. Nakakapit na sa kahoy kaya hindi ko na siya matanggal. Ayoko na siyang tanggalin doon sa puno ng kahoy na kinakapitan niya kasi nga baka ma-stress na naman siya. Manibago na naman. Ay, ito lang ipapakita ko lang sa inyo, guys. Ito dati kasi ala ko hindi na siya lalaki talaga at hindi na siya mabubuhay kasi parang mamamatay na siya. Pero nung tinanggal na ko na nga yung isa, yung malaki dito, ayan. Nagkaroon siya ng ano na mabuhay pa at lumaki. Ayan, ganito na siya kalaki ngayon. Kaya magiging dalawa yung violet ko na mukara na gagaya ng pinakita ko sa inyo kaninang bulaklak. Yun. Mayroon na ako nun
yung kulay dilaw, tapos itong peach, at saka ngayon ito yung violet ngayon. Ito guys ay nabili ko lang ay 150. Yun nga, yung isang suki lang dito na malaki, medyo malaki na siya. At itong isang maliit na, ito lang talaga siya, at saka ito yun. Kala ko nga, hindi siya na mabubukay. Pero nang tinanggal ko nga, yun na, mabubukay siya. Tapos yun, kaya ko rin siya pinutol noon. Kasi nga, nung binili ko talaga yun, meron talaga siyang spot na itim-itim na siya, naglog-bilog. Kaya, no, nilaw na yun. Tapos, nung pagkatanggal nung yung nadahon na dilaw na yun, yung isa yung masunod niya na dahon, mayroon na naman. Tapos hanggang sa ano, sabi ko, ay naku, mamamatay na to kasi yung bawat talbos talaga nagkakaroon. Kaya ang ginawa ko, nilinisan, tinanggal ko na lang talaga siya. Inano ko na, baga, tinanggal ko na yung mga dahon talaga na mayroong spot. Tapos nilinisan ko at hinugasan ko siya ng agwa oksinada doon. Tapos yun, nilipat ko na nga siya doon. Yeah, yun. Ganun yung hitsura niya kasi tinanggalan ko na siya ng dahon. Yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo guys yung sa mga nagkakaroon ng problema ng ganun sa kanilang mga orchids. Madami na rin akong ginawa kasi guys na yung ano, doon lang rin sa mga experience ko lang rin sa mga orchids. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi nga karamihan sa atin kasi nahirapan din talaga mag-alaga ng orchids. Yun. Tapos, kagaya ng iba, gusto ko ipakita ko rin sa inyo yung iba ko pa na gagaya ganito rin ng mga tapkat na tumubo na ganun din ang mga problema nila. Hindi sila nagkakaroon ng sariling ugat gaya na ito. Wala siyang sariling ugat. Pero hindi ko siya tatanggalin kasi nandito na rin naman yun eh. Baga yung hinipan ko na yung magkakaroon talaga siya ng ugat sa kanya. Kaya gusto ko ipakita, i-share ko, ipakita ko sa inyo yung iba ko pang ginawa na pinutol ko din na dahil wala silang sarili agad. Ito, pinutol ko din. Kasi wala din siyang ugat. Pinutol ko din siya. And dito ko na, nilipat ko siya dito. Ayan, ito yun. Pinagputulan ko. Ayan o. Lalaki na ng ugat niya. Sarili, may sarili na siya. Ayan o. Mataba na siya. Dati tagal-bagal kasi niya lumaki kasi wala siyang ugat na sarili niya. Ayan. Tinanggal ko siya kasi ang bagal talaga. Tapos yan, nagkaroon na siya na nung tinanggal ko, nagkaroon din siya ng suhi niya. Ito din. Bali ganito yung nangyayari sa kanya. Oh. Yan. Nagkaroon ng ganyan. Tapos yung masunod na magkakaroon na naman ng spot hanggang sa maninilaw na naman. Kaya, ang ginawa ko, talagang pinutol ko na. Gaya nito. Kailangan natin siyang tanggalin na lang natin kasi makahawa pa yan. Ito rin oh, yung next niyang dahon oh, magkakaroon din talaga. Ganito yung nangyayari sa kanya. Kaya ang ginawa ko talagang, ayan, binalatan ko nung binalatan, tinanggal ko yung mga susunod yung dahon niya, kaya naganyan na siya. At ito rin guys, ito, kulay pula naman ito. Ayan, dito naman yan. Pinutol ko din. Ah, dito pala yan. Dito. Ito yun. Dito ko siya pinutol. Kaya. Ayan siya. Ngayon, ito na siya. Ayan o. Malago na rin siya at may mga ugat na rin niya. Siya na sarili niya. Ayan. At saka, nagkaroon na rin siya ng suwi na dalawa. Dalawa ito eh. Namatay itong isa. Ito dito. Hindi siya Tsaka ito pa. Ito ay. Ito din. Putol ko din siya. Tinapkat ko din. Tinapkat ko lang kasi masyado siya mataas. Ayan.
Ayan, may suwi na siya, malaki na siya. At nandito naman yun ang kanya. Ito naman siya, ito yun. Ayan. Sana mamulaklak na sila. Ano na siya kataba. Ito lang sana. Luyan na siyang lumaki kasi oh. Kala ko hindi pa na may mayroon na pala siya. May ugat na dito. Hindi ko lang mapakita ito yung ugat niya. Violet ito eh. Violet na ganito. Style ng laklak. So yun ang mukara ko na color yellow. Yellow siya. Ito yun guys oh. A few inches later. Yun guys, hanggang doon na lang yung aking video. Sana makatulong sa inyo at makakuha kayo ng idea kung paano alagaan at mapalago yung ating mga orchids. Hindi naman ako expert sa pag-aalaga ng orchids kasi ayon lang yun sa mga experience ko guys na pag-aalaga sa aking mga orchids. Kaya gusto ko rin lang gusto ko lang din i-share sa inyo na sa kung paano ang pag-aalaga ng mga orchids. Kasi makaramihan kasi talaga nagsasabi kasi na mahirap daw mag-alaga. Siguro ewan ko lang, pero yun sa akin naman parang siguro dahil sa katagalan ko na rin mag-alaga kaya yun. Parang madali na lang din sa akin. Tsaka sa mga experience ko rin talaga matyaga. So, hindi rin talaga ako bumibili guys ng mga bloom na orchids talaga. Binibili ko yan talaga yung mga maliliit pa, mga babies pa talaga. Kasi nga, gusto ko ako yung magpalaki para yung masanay sila dito sa lugar ko. Masasanay dito sa lugar na nilalagyan ko dun sa klema dito sa akin. Kasi bibili ako nung malaki na pagdating dito maninibago, hindi rin mamumulaklak agad. Kaya matagal din lalo na kasi mahirap din talaga mag-alaga na hindi ganun kadali lalo na pag yung bloom na o pagdating sa'yo bibilhin mo may bulaklak. Pero sa katagalan, hindi yung mamumulaklak ulit kasi nga maninibago at maninibago yun sa lugar niya na yun sa pinagkuhaan. Tapos madadala na naman dito sa ibang lugar na naman. Maninibago siya sa klima. Yun. Kaya ang gusto ko yung mula pagka-babies pa talaga siya, maliit pa talaga siya. Tapos ako na lang yung magpapalaki at habang lumalaki siya, masasanay siya dito sa lugar kung saan ko siya nilalagay. Yun lang guys, sana makatulong ako sa inyo. At hindi talaga akong bumibili ng orchids na ganoon kamahal. Yun, tamang budget mo lang ha, sasabi nila. Kasi mahal din yung ibang orchids talaga. Yung mga yun. Kaya guys, hanggang dito na lang yung aking video at maraming salamat sa inyo. Sana panoorin nyo pa rin po ang video ng ito at sana paki-like and subscribe na rin po. Sana tulungan pa rin po ang aking meeting channel. Sana mag-subscribe pa rin po kayo. At maraming salamat. At paki-pindot na rin po ng notification bell button para ma-notify po kayo sa masusunod ka pang mga videos na gagawin. Maraming salamat po sa inyo. God bless.